Okay, magandang araw sa inyong lahat. Our topic for today is still profit and loss. Okay, so Dylan purchased a suitcase for 6,590 pesos. He paid 250 pesos for the delivery of the item to his house and another 217 pesos for the communication expense. Okay. For the following independent cases, determine whether you earn a profit or incurred a loss. Determine how much your profit or loss was. Use a separate sheet of paper for your solution and answer. So, for number 1, Dylan sold the suitcase for... Okay, so ito yung mga problem natin. Tapos, ang huling tanong, how will Dylan avoid loss? Give 3 scenarios. Explain ko lang yung nasa problem. Okay. Dylan purchased a suitcase for 6,590 pesos. So, dahil dito sa mga problem, ay binenta niya ulit, this will be our cost. Ito yung cost natin. Ito yung cost. So, 6,590 pesos. Ito yung cost. And then, he paid 250 pesos for the delivery of the item. So, nagbayad pa siya ng 250 pesos para sa delivery. So, itong 250 pesos, expense yan. Kasi gastos niya ginastos niya. Tapos, nagbayad ulit siya ng 217 pesos para sa communication expense. So, communication expense. So, expense ulit yan. Expense. Tapos ngayon, sinasabi dito na for the following independent cases, ito yun, ito yung independent cases, sabihin mo kung profit ba or loss dito. Tapos, determine how much your profit or loss was. Magkano ba yun? Kung kumita ba siya o hindi, magkano yun dito. Okay? Tapos, ito yung how will Dylan avoid loss? Ano ba yung pwedeng gawin ni Dylan para hindi siya malugi? Nandito yun. Magbigay ng 3 scenario. Okay. So, ito yung formula na gagamitin natin para sa problem na ito. Since pare-parehas lang naman yung tanong. Okay. So, for number 1, Dylan sold the suitcase for 5,400 pesos. So, ito, selling price. Kasi binenta niya eh. So, selling price yan. So, isa-substitute natin ang mga yan sa given na formula. So, for number 1, selling price ay 5,400 minus ang cost price which is 6,590 at tapos add natin yung mga expense. Since dalawa yung expense natin, kasama natin. Okay, so gusto ko lang sabihin na nakalimutan ko ulit ilagay yung Philippine peso. Pero you got the point. Okay, unahin natin i-solve ang nasa parenthesis. So, papag-add natin lahat yan. So, 6,590 plus 250 plus 217 is equal to 7,057 pesos. Okay. So, ito, 5,400 pesos minus yung nakuha natin dito. Lagyan na natin Philippine peso. 7,057 pesos. Okay. So, compute natin. 5,400 minus
7,057. Negative 1,657. Okay, dahil negative yung nakuha natin, negative siya, loss yung label para dyan. It is a loss. So, ilalagay natin sa number 1 is loss. And, nalugi siya ng, kano kasi? 1,657 pesos. Nalugi siya. So, yan yung para sa number 1. Okay. For number 2, Dylan sold the suitcase for 6,000 pesos. So, ito ulit yung ating selling price. So, same lang din nun. 6,000 pesos. Ito ang ating selling price. Minus, since hindi naman nag-iba ang cost price at saka yung expense, which is 7,057 pesos, kopyahin na lang natin para mas mabilis. Kulang ng 0 to. Okay. Pag minus yan, for sure, negative ulit ang makukuha. 6,000 minus 7,057. Okay. So, tama nga, negative nakuha natin. Negative 1,057. At dahil negative ulit, yan ay loss. So, for number 2, it is a loss. Nalugi siya ng, yung lost lugi yun 1,057 pesos. Okay, for number 3. Oops, sorry. For number 3, Dylan sold the suitcase for 6,590 pesos. So, ito ulit ang ating selling price. So, ang selling price ay 6,590 pesos minus, hindi ulit nag-iba ang ating cost, price, at ang mga expenses, which is 7,057 pesos. I-copy na lang natin yan. So, kapag minus yan, I'm sure na negative ulit yung lalabas. 6,590 minus 7057. Oops. 7057. Negative 467. Okay, so negative 467. Dahil negative na naman, yan ay loss. Okay. So, number 3, loss 467. Nalugi siyang 467 pesos. Okay, for number 4, Dylan sold the suitcase for 6,800 pesos. So, yan ay selling price ulit. Benenta niya eh. Okay, so, selling price is, oops, minus, hindi nagbago ang ating cost at ang mga expenses. So, parehas lang. Katulad ng mga kanina, 7,057 pesos. So, pag minus yan, ang makukuhang sagot is negative 257.
Dahil negative ulit, yan ay loss. So, sulat natin dito sa number 4. Loss. And nalugi siya ng 257 pesos. Okay. So, for number 5, Dylan sold the suitcase for 7,000 pesos. So, selling price ulit yan. So, ang selling price 7,000 pesos minus yung cost tsaka yung mga expense, hindi nagbago, 7,057. So, kapag minus mo yung dalawa, ang lalabas ay negative 57. Dahil negative na naman, alam na, loss. So, it is a loss. Nalugi siya ng 57 pesos. Okay. Yun naman, ang tanong, how will Dylan avoid loss? Give 3 scenarios. So, napansin natin na mas mababa ang selling price kesa sa cost tsaka sa mga expenses. So, ang dapat gawin dyan ay selling price should be higher than costs and expenses. So, kailangan mas mataas yung ating selling price. So, let's say, number 1, if our selling price, let's say, is 8,000 pesos, yan na, selling price. Tapos, kung ima-minus natin yan sa cost tsaka sa mga expenses, which is 7,057 pesos, ang makuha ang sagot dyan ay 943 pesos. So, positive yung nakuha. So, it is profit. Hindi siya magkakalos. Ay, profit. Oh my gosh, lutang. So, hindi siya magkakalos. So, profit yan. Okay. The second scenario, if the selling price is 9,000 pesos minus the cost and expenses, yan. Dahil mas mataas ang ating selling price na 9,000 pesos sa cost tsaka sa mga expenses, positive ulit yung makukuha natin dyan, which is 1,943 pesos. Okay? So, it is profit, not loss. Kasi, positive yung nakuha. Scenario number 3. Kung ginawa niyang 10,000 pesos, yung kanyang selling price, kung binenta niya yung suitcase for 10,000 pesos, tapos, i-minus yun sa 7,057 pesos, ang makukuha ang sagot doon ay positive pa rin. Which is still profit. So, ayan. Sana naintindihan niyo yung mga, yung video para ngayon. Next time ulit. Ta-ta.